Asa man mo, uy, uy, asa mo. Kada bar. Ice. Diyan ta to, diyan pa kuy ice. Ano niya? Naman ang siya. Ice. O ka na. Uy, noon sa na itong mga gibuhat ato. Tato eh. Naglubugi ko sila. Ano? Sa mga talagang lumay. Hala. Yun sa pagsaga to ni mo paglumay. Namalikan sa ko na. Dapat sila kalumayan kay mga laki. Dapat sila ka maimo ko ng kulera. Nung tanong ko sa iwan ko ako bisag usa ay. Laay. Gusto man ako. Dili man na siya dapat lumay. Isa Gusto man na ako atiban. Buhaton. Be yourself. Gusto man siya na ako nasa ilaha kanang makuan siya ako sila ba makuha siya na ako sila bisag usaran sa ilaha. O di magpapansin ka. Magi ate maganda ta ako kang gibot O gyud ako. bati man Lumay na ang ako sila. bati man So ang lumay. Wa maning effect. So be yourself. be yourself lang should. Buhaton nimo ang kanang imuhang sa kanang sa imuha yung kaugalingon ba nagikan just kasing-kasing kay bisag sa imong buhaton basta gikan sa kasing-kasing mo effect din na sa tao nga gusto nimo nga maimo. Pero di na ako nga may lumay man kay burag naka-realize sa tuban na dapat should maning kamot para makuha nato at Correct. So Sa jud maayo bayo. dapat maayo. Yan ako na una ka. Kaya kung tanong karong Valentines makita tag the wine and only. Ay sus naidaghan. Lagi naidaghan. Baka rong Valentine's nangita ka? Ang sabi tawag should ko ay tabangin ako ha. Oo, makita man ko naman ang inyo. Ang tao. Awara. Katato? I got sunshine all over my face. Blue skies in your eyes, you're the clearest day. Oh my God! Inuutsa! Ay, kung dawa na na. I'm happy for you. Sa nga mo. Ako din si Mark. Excuse ha. Hindi mo lingkod sa kanila. Oh, pwede. Uy, nang lakad. Uy, asa mo? Are mo diri. Asa mo diri kay mag susurya ba ta? Balik mo hala ay mako. Ay mo diri bagay. Ay mo ay hindi siya gitalingkod ay Tagasa mo ka. tagadiri ra ika tagadiri. Oh, taga dire po pero asay mo agi na ko diri. Ay dapat inyo ha. Narami dia speakers sitio din. Ay si. Agi na ko diri kada hapon mo tambay mo din. Per me mo magpandiri magbasket or panagsara. Oh, basket mo diri kada adlaw hapon. Kami kay usahay sa magingani sa mi kay alimot kasi suon magtambay-tambay mi diri ba niya. Karon karon nagkasinabot kami ng kay grabe sa kalimot diri eh. Grabe should. Maling karon makita niyo diri nga. Ano ko kami should diri kay sino mga likod ako na may konya pero may pamanghapon kingit eh kasi tanan. Mo lagi init ka sa lan sig umukuan ba beauty ba lawat ng beauty di ba na. Lagi may kahapon lang maligo. Since hapit naman ang Valentine's, mana kayo kadit? Mana kayo? Kingit ang galing ko. Ikaw? Ikaw? Parehas ito day? Single mo. Pareho ang gada ay banto gara. Masin kita. Murag feel na ito, no, murag just teach it tayo, murag nga nagkaroon mo rin time. Oh, basi na magkita gid ana gid. Wala mi koy ako lang pang kwan. Bitaw, hindi ay. Kaya dahil sa Valentines. Love me forever with your hands. Kiss me and hold me in your arms. Hand in hand together, facing the world, searching for the truth and love in your hands.
Naon ako istorya niyo. Importante kani para na kailangan lang kapag katulad na ko na